다 함께 기도하겠습니다. So manalangin po tayo. 우리를 사랑하시는 하나님 감사합니다. Salamat po sa Panginoon na umibig sa amin. 우리를 구원해 주시고 또 하나님과 함께 일하는 동역자로 우리를 불러 주셨습니다. Salamat po sa inyong pagliligtas sa amin at pagtawag sa amin bilang manggagawa ng Diyos. 천사도 알아보기를 원하는 그 귀한 복음을 우리에게 맡기셨습니다. So ipinagkatiwala niyo po sa amin ang mahalagang ebanghelyo. 창세 전에 예비하신 주님의 거룩하신 몸된 교회를 세워가는 그 일에 우리를 귀하게 사용해 주신 거 감사합니다. Salamat po sa inyong paggamit sa amin upang itayo ng inyong mahalagang iglesia na itinayo mula sa simula ng kasaysayan. 마땅히 전도인으로서 어떻게 행해야 될 것을 우리에게 가르쳐 주시옵소서. Pagtutularan mo kami upang malaman kung ano ang dapat gawin bilang ministers. 그리고 하나님께서 우리에게 맡기신 그 사명을 끝까지 완수할 수 있도록 하나님께서 우리에게 건강도 주시고 또 우리에게 지혜와 능력을 더해 주옵소서. Pakibigyan mo kami ng inyong kapangyarihan, ang karunungan, ang kalusugan din po upang tuparin ang inyong kalooban sa aming ministry. 그리고 우리에게 맡기신 그 사명을 무거운 짐이 아니고 기쁨으로 감사함으로 즐길 수 있도록 하나님께서 도와주시고 역사해 주옵소서. Pakibigyan mo kami ng inyong magandang loob upang pasanin ang inyong mission na may kagalakan at kasiyahan. 또 이 시간 진리의 성령께서 우리와 함께 하시고 감추어진 경륜의 비밀의 말씀을 깨달아 알게 하시옵소서. Pakisamahan niyo po kami sa oras na ito sa pangitan ng inyong Espiritu Santo upang maunawa ang hiwaga ng ministry. 우리를 사랑하시는 주 예수님 이름 받들어 기도드립니다. Idinalangin namin ito sa pangalan ng Panginoon Jesus na umibig sa amin. 아멘. 오늘 말씀은 요한복음 21장 말씀입니다. So ngayon araw, buksan po natin ang Biblia, Ebanghelyo ni Juan chapter 21, 15절부터 보겠습니다. verse 15. Verse 15. 요한복음 21장 15절부터 19절 말씀까지를 함께 읽겠습니다. Mula sa 15 hanggang sa 19, basahin po natin ng sabay-sabay. Huwag kang matakot, anang ng babae ng Ebanghelyo 1 chapter 12, verse 15 hanggang 19. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3 to 1. Huwag kang matakot na anang... Ay, sorry. 21장. 21. Ay, sorry po. Nailagay ko 12. 잘못됐습니까? 예, 21장. 잘못 났네. So, 3 to 1. Pagkatapos nilang magpag-almusal, sinabi ni Jesus kay Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako ng higit sa mga ito? Sinabi niya sa kanya, Opo, Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita. Sinabi ni Jesus sa kanya, pakainin mo ang aking mga korodero. Sa ikalawang pagkataon, sinabi niya sa kanya, Sino mo anak ni Juan, minamahal mo ba ako? Sinabi niya sa kanya, Opo, Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita. Sinabi niya sa kanya, alagaan mo ang aking mga tupa. Sinabi niya sa kanya sa ikatlong pagkataon, Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako? Nalungkot si Pedro sapagkat 3 ulit nang sinabi sa kanya na minamahal mo ba ako? Sinabi niya sa kanya, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay, nalalaman mo na minamahal kita. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakain mo ang aking mga tupa. Katotohanang sinasabi ko sa iyo, nang ikaw ay bata pa, binigbikisan mo ang inyong sarili, lumalakad ka kung saan mo ibig. Ngunit paktanda mo'y inuunat mo ang inyong mga kamay, bibikisan ka ng iba, dadalhin ka ng kung saan mo, hindi mo ibig. Ito ay sinabi niya upang ipahiwatig kung sa anong kamatayan luluhatin niya ang Diyos. Pagkatapos nito ay sinabi niya sa kanya, sumunod ka sa akin. 예. 요한복음 21장 15에서 19절 말씀은 예수님이 부활하시고 난 이후에
제자들이 모여 있을 때 20장에는 그 부활하신 예수님께서 평강이 있을지어다라고 말씀하시고 예수님의 창자국과 못자국을 제자들한테 보여주셨습니다. So pagkatapos si Jesus ay muling mabuhay, ipinakita niya ang kanyang katawan na may butas sa kanyang kamay. Sabi niya, kapayapaan sa inyo. 그런데 이제 베드로를 예수님께서 제자로 부르실 때는 그물을 쳐서 물고기를 잡고 있었을 때입니다. Nang tinawag ng Panginoon Jesus si Pedro, siya pa ay isang nangista. 세베대 아들 요한과 야고보는 아버지의 그 찢어진 그물을 깁고 있었을 때에 그물을 수리하고 있었을 때 예수님께서 그들을 부르셨습니다. Nang tinawag ni Jesus si Andre and Juan, nang sila po ay nakayos ng lambak. 자, 근데 그때 예수님께서는 베드로에게 말씀하시기를 내가 너를 사람 낚는 어부가 되게 하리라라고 나를 따르라라고 부르셨습니다. Kaya sinabi ng Panginoon Jesus kay Pedro, sumunod ka sa akin, ikaw ay nagiging mangingisda ng tao. 자, 이제 사람 낚는 어부이지 물고기를 잡는 어부가 아닙니다. So ibig sabihin hindi siya mangingisda ng para sa mga fish, kundi para sa mga tao. 근데 베드로는 예수님을 닭이 울기 전에 3번이나 부인하고 맹세하고 저주까지 하고 예수님을 따르는 것을 실패했었죠. Pero hindi siya magtatagumpay sa pagsunod sa Panginoon Jesus dahil tinanggihan ni Jesus ng 3 beses. 자, 그 실패했던 베드로는 마음에 큰 상처를 가지고 있습니다. Kaya magkaroon siya ng malaking sugat sa kanyang puso dahil natalo siya sa pagsunod sa Panginoon. 내가 죽는 데까지 예수님을 따르겠다고 장담을 했는데 내가 예수님을 3번이나 부인을 하고 저주했다니 나는 예수님의 제자로서 사도로서 할 수 없어. 아마 이렇게 실망을 했겠죠. Kaya iniisip niya, dapat sumunod ako sa Panginoon hanggang sa kamatayan. Pero tinanggihan pala ang Panginoon Jesus ng 3 beses na natalo na ako talaga. 자, 사람 낚는 어부인 복음을 전하는 그 일보다도 다시 옛날에 예수님이 부르시기 이전에 그 자기 직업이었던 물고기 잡는 데로 돌아갔어요. Kaya ayaw niyang nagiging manggagawa ng Diyos, kaya bumalik siya sa dating trabaho bilang isang mangisda ng fish. 자, 이때의 베드로의 그 심정은 좌절하고 실망하고 정말 사람 낚는 어부가 되는 일을 포기하는 그런 생각까지 들었을 겁니다. Siguro iniisip ni Pedro na hindi ko na kaya ito, kaya sumuko na siya sa pagiging manggagawa ng Diyos. 자, 그러나 예수님은 상한 갈대를 꺾지 않습니다. Pero hindi po ito pinababayan ng Panginoon Jesus. 꺼져가는 심지를 그대로 꺼지게 하지 않습니다. So hindi niya hinahayan na yung si Pedro ay naging malamig. 마음이 상하고 넘어졌을 때 주님이 찾아오십니다. Kaya sa panahong ito, lalong-lalo na si Jesus sa lumapit kay Pedro. 물고기 잡는 일로 돌아갔던 이 베드로와 그 베드로와 함께 갔던 사람들이 제자가 7명이었는데 그 갈릴리 바닷가에 예수님이 찾아오셨습니다. Kaya dumating na po Panginoon Jesus kay Pedro na kasama niyang 7 alagad. 그리고 생선을 구웠고 음식을 준비하고 그 제자들을 초청했습니다. Kaya inihaw niya yung isda, tapos inihanda niya yung almusal, tinawag niya yung kanyang mga alagad. 자, 그 신앙이 회복되지 않는 상처받은 이 베드로에게 베드로, 너 앞으로 사람 낚는 어부로서 사도의 일을 잘해야 돼. 그렇게 말하지 않았어요. Pero hindi sinabi ng Panginoon Jesus sa mga alagad na ito at kay Pedro, dapat ikaw naging mabuting manggagawa o poster pa ulit.
사도로서의 그 사명을 명하지 않았습니다. Hindi niya sinabi tungkol sa kanyang mission. 먼저 예수님과의 관계가 회복이 돼야 됩니다. So dahil mas importante ang relasyon nila sa Panginoon Jesus, 그래서 예수님께서 제일 먼저 베드로에게 하는 말씀입니다. so ito po ang kanyang unang mensahe kay Pedro, 시몬아, Simon, 네가 이 사람들보다 나를 더 사랑하느냐? minamahal mo ba ako ng higit sa mga ito? 자, 예수님을 사랑하느냐고 물었어요. So yung tanong ni Jesus, minamahal mo ba ako? 자, 이 사랑은 바로 침륜에 빠져 있고 넘어져 있는 사람을 회복하는 동기이고 모든 주님의 일을 하는 데에 원인이 됩니다. Ang pag-ibig ng Diyos, ito pa ay mabuting sanhi para sila po ay gumaling, bumangon, nagiging ang manggagawa ng Diyos pa ulit. 자, 오늘 이 자리에 앉아 계신 여러분들은 한 설교자로가 아니고 한 사람으로 지금 우리는 주님 앞에 서 있다고 생각을 해봅시다. Kaya ngayon din po, tayong pong lahat mag-isip tayo ng ganito, tayo pa ay ngayon sa harapan ng Diyos bilang isang tao lang, hindi bilang minister. 자, 설교는 아주 중요합니다. So yung preaching ay importante. 자, 전도인이 이 강대상에서 하나님의 말씀을 대언하고 선포합니다. So dito sa pulpit, ang minister ay makapagbahagi ng mensahe ng Diyos para sa Panginoon. 전도인이 하는 일 중에서 어제도 말씀드렸지만 복음을 전하고 내가 너에게 분부한 것을 가르쳐 지키게 하라. 복음 전하는 일과 사람을 세우는 일, 이 일이 가장 중요한 일입니다. Gaya ng pinaralan po natin kagabi, yung pangaral ng Ebanghelyo, pagtuturo sa mga importanteng bagay para sa pagtatayo ng isang tao, ito pa ay importanteng bagay sa ministry. 자, 복음을 전하는 일이나 사람을 세우는 일 중에 중요한 것 중에 설교가 있습니다. So para dito, meron pong isang bahagi na importante ang sermon, pangaral. 전도인이 하는 일 중에서 다른 형제가 할 수 없는 그 일이 바로 이 단상에서의 설교입니다. So yung exclusive na ministry bilang manggagawa ng Diyos ay sermon. Hindi po ito pwede sa ibang brother. 봉사회장님이 교회 소식을 전하고 광고는 하지만 설교는 하지 않잖아요. Kunwari, yung men's group leader, ibibahagi nila yung mga announcement pero hindi kaya sa sermon. 정말 이 설교는 주님이 우리에게 맡기신 굉장히 중요한 사명입니다. Kaya yung pagbabahagi ng mensahe ng Diyos, ito pa ay pinakamahalagang bagay sa ating ministry. 다른 사람이 대신해 줄 수 없습니다. So wala po itong kapalit. 그래서 우리가 전도인으로서의 그 전도와 목회를 하는 동안에 형제 자매들이 하는 일에 함께 참여하고 도와주고 할 수 있습니다. Kaya bilang minister, syempre, kailangan natin tulungan ang mga ibang brothers and sisters. 그런데 그런 일에 너무 많이 시간이 뺏기고 신경이 뺏기면 안 됩니다. Pero dapat hati-hati natin yung oras. Dapat unahin natin ating preparation for sermon. 일주일 동안 삶의 현장에서 일을 하고 여러 사람을 만나고 상처받고 하는 그 형제 자매님들이 주일날 교회당에 올 때는 정말 우리 전도인의 설교 말씀을 통해서 하나님의 말씀을 대언하는 그 말씀을 통해서 위로받고 용기를 얻기를 원합니다. Kaya yung mga kapatiran po galing sa sanibutan na may trabaho, pagod, so bakit sila pumunta sa church tuwing linggo upang makinig ng mensahe ng Diyos para makaroon sila ng lakas. 근데 형제 자매님들이 주일날 교회에 오셨습니다. So kaya dumating na yung mga kapatiran, 기대를 합니다. so inisip nila ano ang mensahe ngayon araw. 그 말씀으로 큰 위로와 용기를 얻기를 원합니다. Gusto nilang lakasin yung kanilang puso sa pangitan ng mensahe. 그런데 그 주에 그 목사님이 하셨던 그 설교 말씀이 전혀 자기에게 유익이 되지 않고 생명의 양식이 되지 않는다고 하면은 그 설교는 실패입니다. Pero hindi nila nakuha yung mga lakas o yung mga kalakasan mula sa mensaheng ito, ibig sabihin natalo na tayo sa ating ministry. 자, 오늘 목사님이 하신 설교는 전혀 기억에 남지도 아니하고 마음에 감동도 없고
또 몰랐던 것을 더 배우는 일도 없고 나에게 정말 유익이 되지 않습니다. 오히려 마음만 상해 돌아갑니다. 만약에 그렇다면 어떨까요? Kaya sa mensaheng ito, wala kong nakuha, wala kong matutunan, hindi ko nakuha yung mga lakas, so nasaktan lang ako. Paano ito? 그렇다면 설교하는 전도인에게 문제가 있습니다. Ibig sabihin may problema sa minister. 그 설교는 방금 전에 말씀드렸듯이 다른 사람이 대신해 줄 수 없는 거예요. So gaya ng kanina sinabi ko, wala pong kapalit para dito. 자, 그래서 설교를 위해서 더 많이 기도하고 더 많은 시간을 투자해야 됩니다. Kaya dapat mag-invest tayo ng mas maraming oras para sa preparation for sermons na may prayer. 자, 그리고 그 설교가 유익이 되지 못한 그 이유가 근본적인 게 설교의 기술이 부족해서가 아닙니다. So kadalasan, hindi po ito galing sa yung mga kakulangan sa ating skill. 자, 전도인의 마음 속에 사랑이 빠져 있습니다. Paminsan, ano pang kulang? Pag-ibig. 자, 예수님께서는 베드로가 앞으로 사도의 일을 하고 복음을 전해야 되는데 설교를 해야 되는데 베드로에게 야, 네 가서 복음 전해. 사도의 일을 잘해. 내가 너에게 그 권세를 주겠다 말하지 않았어요. So kaya si Pedro dapat nagiging mabuting manggagawa ng Diyos para sa pangaral ng Ebanghelyo. Pero hindi sinabi ng Panginoon Jesus, gawin mo yung mabuti, do your best hanggang sa inyong makagawa. 예수님과의 관계 회복이 첫째입니다. Dahil ang pinaka-importante ang relasyon sa Panginoon. 예수님과 베드로의 그 관계가 사랑의 관계가 돼야 됩니다. Yung relasyon sa pagitan ni Jesus sa Pedro dapat nakabase sa pag-ibig. 이 사람들보다 네가 나를 더 사랑하느냐? Kaya minamahal mo ba ako ng higit kaysa mga ito? 자, 이 질문을 한 번만이 아니고 세 번을 했죠. So 3 beses ulitin ng Panginoon Jesus ang 베드로는 tanong ito. 근심했습니다. Kaya siya po ay naging nalungkot. 시몬아, 네가 나를 사랑하느냐? Simon, minamahal mo ba ako? 시몬아, 네가 나를 사랑하느냐? Minamahal mo ba ako? 자, 세 번이나 반복해서 이 질문을 하셨어요. Kaya nagtanong si Jesus ng 3 beses na. 예, 제가 주님 사랑합니다. So minamahal kita, Panginoon. 내가 주님을 사랑하는 줄 주께서 아시나이다. Alam niyo po, minamahal kita. 자, 그때 예수님은 뭐라고 부탁을 했습니까? Kaya ano pang kasunod na mensahe ni Jesus? 내 양을 먹이라. Pakain 내 mo 양을 ang aking 치라. mga tupa. Pakainin 두 mo. 번째. 그다음에 내 양을 먹이라. So pakainin mo ang aking tupa. 자, 주님의 양입니다. So kanyang tupa, tupa ng Panginoon Jesus. 구원받은 모든 형제 자매님들은 나의 양이 아니고 사람의 양이 아니고 주님의 양들입니다. So yung mga kapatiran, hindi po ito tupa ng mga tao, kundi pati tupa ng mga Panginoon Jesus. 근데 그 양들을 내 양을 먹이라고 했어요. Pero sabi ng Panginoon, pakainin mo yung aking tupa. 무엇으로 먹이는 거예요? So paano ito nangyari? 생명의 양식인 말씀을 먹이라는 거예요. Sa pangitan ng buhay ng pagkain, ano po yun? Salita 자, ng Diyos. 전도인이 주님의 양들인 형제 자매들에게 먹이는 그것은 생명의 말씀을 먹이는 그것이 바로 설교입니다. So sa pangitan ng ating sermon, kaya natin pakain ang mga miyembro sa pangitan ng kanyang mensahe. 근데 주님을 사랑하지 않습니다. 형제 자매를 사랑하지 않습니다. 그런데 먹일 수가 있어요? Pero kung hindi tayo umibig sa Panginoon higit kaysa lahat sa mga kapatiran, paano natin ito gawin? 자, 그래서 오늘 이 주제는 둘째 날 이 말씀의 주제는 삶을 변화시키는 설교. 뭘까요? So kaya, 삶을 변화시키는 설교입니다. kaya yung title ng yung second session ay tungkol sa sermon, magbigay ng pagbabago ng buhay. 먼저 우리는 우리 자신에게 물어야 됩니다. 나는 주님을 얼마나 사랑하는가? Dapat tanungin natin ang ating sarili, minamahal ba ako ng Diyos? 그리고 주님이 말씀하시기를 너희 중에 지극히 작은 자 하나에게 한 것이고 바로 나를 사랑하는 건데 그러면은 나는 얼마나 형제 자매들을 사랑하고 있는가? Kaya minamahal ba ako ng mga kapatiran dahil sabi ng Panginoon Jesus, yung lahat ng ginawa natin sa isang kapatiran para sa Panginoon. 자, 주님을 사랑하고 형제 자매들을 사랑하는 나의 사랑의 온도는 몇 도 정도 될까? Kaya yung, kumusta ang temperatura ng ating pag-ibig? Mainit pa. 자, 오늘 이 시간 우리는 설교자로서 주님 앞에 정말 자기의 사랑의 온도를
한번 재봐야 됩니다. Kaya kailangan natin suriin yung ating pag-ibig, yung temperatura ng ating pag-ibig upang ibagi ng ebanghelyo. 자, 베드로 고린도전서 13장을 사랑장이라고 하는데요. Kaya unang Korinto chapter 13 tinatawag ito love chapter. 사랑이 없으면 소리나는 구리와 울리는 꽹가리가 된다라고 고린도전서 13장 1절에 말씀하고 있습니다. Gaya ng unang Korinto chapter 13 verse 1, kung wala akong pag-ibig, ako ay nagiging isang maingay na pumpiyang. 자, 이 말은 이렇게 생각할 수 있습니다. So ibig sabihin po ito, 사랑이 없이 하는 그 설교는 그냥 귀를 따갑게 하고 외치는 하나의 소리에 불과합니다. kaya kung wala pong pag-ibig o kulang po yung pag-ibig sa ating sermon, maingay lang ito. 자, 내가 준비해서 기도하고 준비해서 설교하는 그 설교에 정말 사랑이 묻어 있는가? Kaya meron po ba yung sapat na pag-ibig sa ating inihanda? 자, 사랑이 빠지면은 설교는 남아 있습니다. So kung kayo walang pag-ibig, meron pong sermon. 자, 그건 무슨 말이에요? Anong ibig sabihin? 예, 사랑이 빠진 설교도 녹화는 되죠. So kahit walang pag-ibig sa sermon, pwede itong i-record. Tama po? 나중에 다른 형제 자매님들이 사랑이 빠져 있는 설교지만 그것도 다시 들어볼 수도 있어요. So kaya nilang makinig yung recorded sermon kahit wala pong pag-ibig doon. 그래서 사랑이 빠지면은 설교는 남습니다. Kahit walang pag-ibig, nandun po yung sermon. 그러나 생명은 사라집니다. Pero walang buhay doon. 사랑이 없는 설교. So yung sermon na walang pag-ibig. 다른 사람에게 감동을 주지 못하고 So, 삶의 변화를 시킬 수가 없습니다. So wala pong pagbabago sa mga makikinig ng ganitong sermon. 자, 그래서 예수님께서는 베드로에게 사도의 권위를 다시 주겠다라고 말씀하지 아니하시고 그의 마음의 중심을 회복시키는 일이 먼저였습니다. Kaya hindi sinabi ng Panginoon Jesus yung dating posisyon nyo ay ibabangon ko, sa halip mag-focus siya sa kanyang puso. 자, 베드로를 회복하는 것은 그 베드로가 사도의 역할을 다시 하는 그것이 아니고 주님과의 관계 회복이었습니다. So ano pang tunay na muling muling bumangon ni Pedro yung tungkol sa yung relasyon kay 정말 Jesus. 베드로가 주님을 사랑하는 걸 주님이 아십니다, 이제. So alam ng Panginoon Jesus si Pedro ay umibig sa Panginoon Jesus. 그래서 그 다음에 부탁을 합니다. Sa kasunod naman, 내 양을 먹이라, 내 양을 치라, 내 양을 먹이라. pakain mo yung aming mga tupa. 자, 성경은 말씀하십니다. Sinabi ng Bible, 주님은 우리를 회복하시는 분이에요. so ang Panginoon makapagbigay ng restoration sa atin. 그래서 우리가 넘어져 있는 그 자리에 찾아오십니다. Kaya paminsan lumapit ang Panginoon Jesus sa atin nang tayo pa'y nalungkot. 예, 저는 할 수 없습니다. So hindi ko na kaya, Panginoon. 주님의 도우심이 아니고는 도저히 저는 할 수가 없습니다. hindi 너무 연약하고 부족합니다. Mahina pala ako, hindi ko kaya kung walang tulong ng Diyos. 그 자리에 주님이 찾아오셔서 우리를 다시 부르십니다. So tapos dumating ang Panginoon Jesus upang tawagin tayo pa ulit. 자, 할 수 있다라고 생각했던 야곱이 야복강에서 천사와 씨름을 했죠. So kaya si Jacob ay inisip niya kayang-kaya ko na, pero magkaroon siya ng pakipagbuno 그 sa 야곱의 kanya. 환도뼈를 불었습니다. Kaya yung kasukasuan ng hita ni Jacob ay nabaliwi. 밤새도록 씨름하면서 나에게 축복하지 않으면 내가 절대로 놓지 않겠다고 하나님 앞에 간절히 울부짖었습니다. Sumigaw si Jacob, bigyan mo ako ng inyong blessing habang magdamak sila. 그 씨름 후에 야곱을 이스라엘로 회복한 겁니다. Kaya si Jacob nagiging Israel sa pangitan ng 자, pagkatao. 엘리야가 로뎀나무 아래서 죽기를 원했어요. So si Elias, humingi siya ng siya'y namamatay sana. 정말 외롭게 신앙의 싸움을 싸우는데 빨리 주님 앞에 가는 게 오히려 좋겠습니다라고 했어요. Kaya sabi niya, bago na ako, Panginoon, kunin mo ako. 그때에 다시 그
엘리야를 일으켜서 세미한 음성으로 다시 엘리야의 신앙을 회복하고 다시 파송했죠. Pero binuhay ng Panginoon Jesus sa kanyang munting tinig, yung puso niya, tapos isinugo ng Diyos pa ulit. 자, 이사야는 나는 입술이 부정한 사람입니다. 이사야 6장에 보면은 나는 입술이 부정한 사람입니다. 라고 자기의 그 죄를 고백하고 자기의 부족함을 고백했습니다. So nabanggit ni propetang Isaiah, ako ay hindi ko kaya, ako ay lalaking may maruruming labi. 그때 천사가 숯불을 가지고 그 부정하다고 하는 이사야의 입술을 댔어요. Pero sa pamitan ng apoy, nilinis ng Diyos ang kanyang labi. 그때 누가 우리를 위해서 갈꼬라고 했을 때 주여 내가 여기 있나이다라고 회복이 됐죠. Kaya sabi ng Panginoon, sinong susuguin ko? Sinong hahaya para sa akin? Narito ako, Panginoon, suguin mo ako. 자, 갈릴리 바다에 다시 물고기를 잡으러 갔던 이 베드로에게 주님이 찾아오셨습니다. So dumating na ang Panginoon Jesus kay Pedro doon sa Galilea. 베드로는 꼬꾸라지고 넘어진 상태예요. So Pedro ay natumba na po, walang kakayahan sa kanya. 더 이상 이제 주님을 나는 죽는 데까지 따라가겠습니다라고 자신이 없습니다. Ngayon hindi niya kayang sabihin na susunod ako sa inyo Panginoon hanggang sa kamatayan. Hindi niya kaya. 저는 사람 낚는 어부가 아니고 다시 물고기를 잡아먹는 어부로만이 살 수밖에 없습니다. 그런 생각을 했을 수도 있어요. So inisip niya, hindi ko kaya sa pagiging manggagawa ng mangisda ng mga tao, kundi isda na lang talaga. 그때 예수님은 갈릴리 바닷가에 찾아오셨습니다. Sa panahon yon, dumating ang Panginoon Jesus sa kanila. 그리고 베드로에게 다시금 사명을 주었습니다. Then tapos binigyan sila ng Panginoon ang kanyang misyon. 내 양을 먹이라. Pakainin mo ang aking 양을 upa. 먹이는 mga 것은 tupa. 바로 생명의 양식을 주는 거예요. So pagbigay ng buhay ng salita sa kanila. 자, 생명의 양식을 주님의 양들에게 먹이기 전에 먼저 회복되어야 될 것은 주님과의 사랑의 관계예요. So bago tayo nagiging manggagawa ng Diyos para pagbigay ng pagkain ng buhay, dapat tayo pa may relasyon sa Panginoon ng maayos. 나는 주님을 얼마나 사랑하는가. So kumusta po ang ating pag-ibig sa Panginoon? 그리고 나는 사람들을 얼마나 사랑하는가. Kumusta po yung ating pag-ibig sa mga kaluluwa? 영혼을 얼마나 사랑하는가. So umiibig pa ako sa mga kaluluwa. 자, 그래서 예수님께서 네가 나를 사랑하느냐라고 물었습니다. Kaya po sinabi ng Panginoon Jesus, minamahal mo ba ako higit kaysa lahat? 자, 그래서 전도인이 하는 모든 일은 사랑이 동기가 돼야 되고 원인이 돼야 됩니다. Kaya lahat na ating mga ministry dapat galing sa pag-ibig. 전도인이 하는 모든 일은 사랑이 전제 조건이 돼야 돼요. So yung pag-ibig ay nauna sa lahat ng ating ministry. 자, 그래서 고린도전서 16장 13절 14절을 보겠습니다. So buksan po natin unang Korinto chapter 16 verse 13 hanggang 14. 자, 고린도전서 16장 13절에서 14절입니다. So unang Korinto chapter 16 verse 13 hanggang 14 po. 예, 함께 읽겠습니다. Kaya basahin po natin ng sabay-sabay. Mamatya kayo, manindigan kayong matibay sa pananampalataya, magpalalaki kayo, magpakatata kayo, lahat ng inyong ginagawa ay gawin ninyo sa pag-ibig. 예, 여기에 남자답게 강건하여라라고 말씀과 그다음에 너희 모든 일을 사랑으로 행하라. Kaya sabi dito, magpakalalaki kayo, gawin ninyo lahat sa pag-ibig. 자, 조금 전에 말씀드렸듯이 설교에 사랑이 빠지면은 설교는 남지만은 생명은 사라집니다. Kaya gaya ng kaninang sinabi ko, kung walang pag-ibig sa sermon, ang sermon nang natitira pero walang buhay 자, doon. 여기에 너희 모든 일이라고 했는데 이 모든 일 중에 전도인에게 중요한 설교도 들어있지 않아요? Kaya sabi dito, lahat ng inyong ginagawa sa kanila, ang pinaka-importante ang sermon. 자, 고린도후서 5장 14절 잘 아시죠? So gaya ng alam po ninyo, ikalawang Korinto chapter 5:14, 사랑이 우리를 강권하시는도다. ang pag-ibig ni Kristo ang humibig sa amin. 그리스도의 사랑이 우리를 강권하시는도다. Ang pag-ibig ng Panginoon Jesus ay humibig sa amin. 자, 그리스도의 사랑의 그 넓이와 길이와 높이와 깊이를 알므로 인해서 그 그리스도의 사랑이 내 몸에서 차고 넘치는 거예요.
Kaya yung pag-ibig ng Diyos ay puspos sa ating katawan buhay nang naunan po natin ang taas, ang ilalim, ang haba ng pag-ibig ng Diyos. 자, 만약에 누군가가 묻습니다. 목사님, 왜 그 일을 하십니까? Kaya kung isang tao ay nagtanong sa inyo, bakit kayo pa ay naging 예, minister? 저는 주님을 사랑하기 때문에 이 일을 할 수밖에 없습니다. Anong dahilan? Dahil umiibig ka ako sa Panginoon. Kaya po. 자, 전도인이 하는 그 일은 아니면 보이기 위한 체면이나 나타내기 위한 것이 돼서는 안 됩니다. So, yung ginawa natin, hindi po tayo ay nagiging gawa ng mga isang pakukunwari. 나는 주님을 사랑하기 때문에 이 일을 할 수밖에 없습니다. Dahil umiibig ako sa Panginoon, dapat itong gawin. 그리스도의 사랑이 이 일을 할 수 있도록 나를 떠밀고 있습니다. Ang Panginoon na Jesus nag-push sa amin para gawin ito. 그리스도의 사랑이 나를 강권합니다. Ang Panginoon na Jesus ay humibig sa amin. 자, 그 모든 일이 사랑이 원인이 되고 사랑이 동기가 돼야 돼요. Kaya sa lahat ng ating ginagawa, ang pag-ibig ng Diyos naging sanhi at motibo. 여러분들 야곱이 라헬을 위해서 7년 동안 봉사를 했습니다. So gaya ng alam po ninyo, si Jacob ang nalilingkod ng 7 taon dahil kay Rachel. 외삼촌의 양들을 치는 일을 7년 동안 했어요. Binabantayan ng mga tupa ng kanyang uncle ng sa 근데 7 그 taon. 7년이 아니고 수일같이 지나가 버렸어요. Pero kay Jacob, yung 7 taon parang ilang araw lang. 왜 그랬죠? Bakit po? 사랑하는 라헬을 위해서요. Dahil ito pa ay pag-ibig para kay Rachel. 7년 동안 일을 하면은 사랑하는 라헬을 나의 아내로 맞이할 수 있다. 그 사랑의 마음 때문에 7년이 수일같이 지나가 버렸어요. Dahil minamahal ni Jacob si Rachel ng sobra, kaya yung 7 taon para sa kanya ay ilang araw lang. 우리 전도인이 하는 일이 아무리 힘들고 어려워도 정말 주님을 사랑하는 그 마음으로 한다면은 긴 기간이 아니고 빨리 지나간다. 어떤 고난도. Kaya kahit mahirap yung ating ministry, kung ginagawa natin ito sa pag-ibig ng Panginoon Jesus, yung matagal na panahon parang naging ilang araw lang. 자, 그런데 이 사랑은 반드시 수고가 따라요. Kaya kung meron po pag-ibig, ano pa ang kasunod? Yung ating sakripisyo. 희생이 따릅니다. Sakripisyo, pagsisikap. 그래서 성경 가운데 사랑에 반드시 사랑하면은 따라 붙는 것이 뭐냐면은 수고예요. So kung meron pong pag-ibig sa Biblia, ano pa ang kasunod? Pagpapagal. 예수님이 십자가에서 그 고난을 6시간 동안 고난을 참으시고 죽기까지 했던 이유가 뭐냐면 사랑하기 때문이요. Bakit si Jesus ay nagtusa sa cross na may pagtitiis sa ginanang matinding pagrusa sa cross dahil sa pag-ibig? 우리는 그 사랑을 성령으로 말미암아 하나님이 우리 마음속에 그 하나님의 사랑을 부어 주셨습니다. So ibinuhos ng Diyos ang pag-ibig na ito sa ating puso sa pangitan ng Espiritu Santo. 구원받기 전에는 그 사랑이 우리에게 없었습니다. So bago tayo naligtas, wala po tayong ganitong pag-ibig. 우리는 이제 그 사랑을 받았습니다. So ngayon meron po tayong ganitong dakilang pag-ibig. 내가 할 수 없는 일을 내가 받은 그 사랑으로 행할 수가 있습니다. So pwede nating gawin kahit anuman dahil sa pag-ibig na ito. 근데 그게 육신적으로 수고이지만은 그 수고가 아니고 기쁨이요. Kaya physically, syempre ito po ay mahirap, pagod, pero hindi po ito kahirapan. 자, Spiritual. 갈라디아서 5장 6절입니다. Galatians chapter 5, 갈라디아서 5장 6절. verse 6. 자, 갈라디아서 5장 6절 함께 읽겠습니다. Galatians chapter 5, verse 6 po. 자, 함께 읽겠어요. Basahin po natin ng sabay-sabay. 그리스도 예수 안에서 Sapagkat kay Kristo Jesus ang pagtutuli o hindi pagtutuli walang kabuluhan, kundi ang pananampalataya na gumagawa sa pangitan ng pag-ibig. 자, 사랑은 그냥 좋은 감정이 아니에요. Ang pag-ibig ay parang hindi ito emotion lang. 사랑은 움직이고 역사하고 수고하는 거예요. So ang pag-ibig ay may pakikilos, 자, pagsasakripisyo. 그다음에 데살로니가전서 1장 3절입니다. So unang Tesalonica 데살로니가전서 1장 3절. chapter 1:3. 자, 또 함께 읽겠습니다. Unang Tesalonica chapter 1:3, basahin po natin. Aming inaalala sa harapan ng ating Diyos, ang Ama ng inyong gawang mula sa pananampalataya, pagpapagal sa pag-ibig, katatagan ng pag-asa sa ating Panginoon, Hesus Kristo. 예, 여기도 사랑의 수고라고 돼 있죠.
Sabi dito, pagpapagal sa pag-ibig. 자, 사랑의 수고. Pagpapagal sa pag-ibig, 아무리 어렵고 힘든 일이고 고난받는 일이고 수고하는 일이어도 그게 사랑이 동기가 되고 사랑이 원인이 되었을 때에 쉽게 이룰 수가 있고 또 하나님이 사랑으로 하는 사람에게 하나님은 능력을 더해 주십니다. kaya mahirap po yung ating ministry, pero kung ang pag-ibig ng Panginoon Jesus ay naging motibo sa ating ministry, kaya ang itong lampasan ng mabuti, bibigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihan pa. 요한계시록 2장에 보면은 소아시아 7교회에 대해서 2장 3장에 말씀하십니다. Sa Revelation chapter 2 and 3, meron pong 7 iglesia sa Asia. 첫 번째 나온 교회가 에베소 교회죠. So, unang iglesia ay Efeso Church. 에베소 교회는 주님을 위해서 열심히 했습니다. So, Efeso Church may sigasig para sa Panginoon. 옳고 그른 걸 잘 분별했습니다. So, meron pong kaalaman kung ano ang tama o mali. 다 좋습니다. So, lahat okay. 근데 딱 하나 부족한 게 So, 있어요. meron pong isang kulang. 너희가 처음 사랑을 버렸느니라. Iniwan mo ang inyong unang pag-ibig. 다른 거 다 잘하는데 사랑이 빠졌습니다. So, lahat okay, pero ang pag-ibig ay kulang pala. 그래서 처음 행위를 가지라라고 주님이 말씀하십니다. Kaya gawin mo ang mga bagay na ginawa mo unang pag-ibig. 만약에 그 처음 행위, 처음 사랑을 다시 회복하지 아니하면은 이 촛대를 내게서 옮기겠다라고 말씀하셨어요. Kasi sabi ng Panginoon, kung hindi, darating ako sa iyo, alisin ko ang inyong ilawan. 가장 좋은 것, 가장 우선적인 게 사랑이에요. Kaya yung pinakaunang prioridad ay pag-ibig ng Diyos. 자, 그래서 전도인이 하는 설교 내용 가운데 설교 속에는 정말 성도들을 사랑하는 그 마음이 담겨 있어야 됩니다. Kaya yung lahat ng ating mensahe, dapat meron pong ating pag-ibig tungo sa ating kapatiran. 자, 전도인의 그 모든 일의 동기와 원인은 사랑입니다. Kaya yung motibo tsaka yung sanhi ng lahat ng ating ministry ay wala na iba, pag-ibig. 자, 우리가 맡은 그 사명은 사랑이 식으면 그 사명도 멈춰버립니다. Kaya yung ating ministry ay hihinto kung naging malamig yung ating pag-ibig. 그런데 사랑은 사명이 무너져도 다시 길을 엽니다. Pero kung kahit magkaroon tayo ng problema sa ating ministry, kung meron pong pag-ibig, gagawin ng Diyos 자, ang 그래서 paraan. 우리는 이 사랑 가운데서 뿌리가 깊이 박혀야 됩니다. Kaya dapat magkaroon tayo ng ugas sa pag-ibig ng mabuti. 사랑 가운데 뿌리가 깊이 박힌다는 게 뭘까요? So, anong ibig sabihin ito? 우리는 그리스도의 사랑을 지식에 넘치는 그리스도의 사랑, Yung pag-ibig ng Diyos, yung pag-ibig ni Kristo na higit kaysa kahit anumang kaalaman, 우리는 알아야 됩니다. dapat maunam po natin ng mabuti. 자, 인간의 지식으로 아는 그런 사랑이 아니고 지식에 넘치는 사랑을 알아야 됩니다. Yung pag-ibig na ito ay hindi masusuka sa kaalaman ng tao, higit sa kaalaman ng tao. 그것은 이론적으로만 아는 것이 아닙니다. So, hindi po ito doktrina lang. 우리의 삶 가운데서 경험과 체험으로 알아가야 됩니다. Dapat maunam po natin ang pag-ibig ng Diyos sa ating buhay mismo. 우리는 십자가에서 주님이 나를 위해서 대신 죽으신 거 압니다. So, naunam po natin si Jesus ay namatay sa cross para sa atin. 근데 그 주님의 십자가의 사랑이 내 것이 아직 안 되었습니다. Pero yung pag-ibig ni Jesus Kristo ay hindi pa sa atin. 머리로 지식적으로는 압니다. Meron pong kaalaman, knowledge lang. 근데 내 삶 가운데서 그 사랑이 체험화되지 않았습니다. Pero pagdating sa ating buhay, hindi po ito nakikilos. 구원받은 그리스도인이 지식에 넘치는 사랑을 경험으로 체험으로 내 삶 가운데서 아는 것만큼 내 설교도 달라지고 전도인의 사역이 분명히 달라집니다. Kung nauna po natin ang pag-ibig ng Diyos nang higit kayo sa kaalaman sa pagitan ng ating karanasan, ating pagturusa, yung ministry natin naging iba, yung sermon natin naging iba. 지식에 넘치는 지식을 초월하는 그 사랑이 뭘까요? So, ano ba ang pag-ibig? Higit kayo sa lahat ng kaalaman sa mundong ito. 물론 그리스도의 사랑입니다. So, pag-ibig ni Kristo, syempre po. 예수님께서는 갈릴리 바다에 물고기 잡으러 간 그 베드로에게 그 사랑을 확인한 겁니다. So, gusto niyang alam kung meron pong pag-ibig na ganito kay puso ni Pedro. 네가 나를 사랑하느냐? Minamahal mo ba ako?
예, 내가 주를 사랑하는 줄 주께서 아시나이다. Malalaman nyo, minamahal kita, Panginoon. 베드로가 주님을 향한 그 사랑을 확인했습니다. So nalaman ni Jesus na meron pala yung pag-ibig sa kanya. 그 다음에 그에게 맡기는 사명이 내 양을 먹이라 치라 먹이라 그랬죠. Yung kasunod naman mission pala, pakaimi mo ang aking mga tupa. 내 양을 먹이라라는 게 설교예요. So pakaimi mo yung aming mga puta, ito pa ay tungkol sa ating 말씀은 바로 mensahe. 생명의 양식이죠. So dahil yung salita, ito pa ay pagkain para sa kanila. 생명의 양식을 주님의 양들에게 먹이라 그 말이에요. Pakaimi mo ang kanyang tupa sa pangitan ng salita ng buhay. 주님의 양들에게 생명의 양식을 먹이는 설교 전에 반드시 전제 조건이 나를 사랑하느냐? Kaya dapat ano pang nauna sa ganitong ministry, sa pagpapahagi ng mensahe? Minamahal mo ba ako? 자, 우리는 이 지식에 넘치는 사랑을 분명히 우리의 삶 가운데서 점점점 알아가야 됩니다. Kaya yung pag-ibig na dakila na higikay sa kaalaman, dapat maunahan po natin sa pangitan ng ating 자, buhay. 에베소서 3장을 보시겠습니다. Efeso chapter 3 verse 18. 우리는 이 사랑의 뿌리를 박아야 됩니다. Dapat magkaroon tayo ng ugat sa pag-ibig na ito. 자, 에베소서 3장 Efeso chapter 3. 17절입니다. Efeso chapter 3 verse 17 po. 자, 17절에서 19절까지입니다. 17 hanggang 19. 자, 함께 읽겠습니다. Kaya basahin po natin ng sabay-sabay, 3 to 1. Upang si Kristo ay maniran sa inyong mga puso sa pangitan ng pananampalataya, kung paano kayo ng ugat ay tumibay sa pag-ibig. Aking itinalangin na magkaroon kayo ng kapangyarihan, matarog, kasama ng lahat ng mga banal, ang luwa, haba, daas, ang lalim, ang upang makilala ang pag-ibig ni Kristo, higit kayo sa kaalaman, upang kayo mapuno ng lahat ng kapuspusan ng Diyos. 자, 여기에 사랑 가운데 17절에 너희가 사랑 가운데서 뿌리가 박히고 터가 굳어진다 그랬죠. Gaya ng verse 17, kayo'y nag-ugat, tumibay sa pag-ibig. 자, 이 사랑 가운데서 뿌리가 박히면은 언젠가는 그 사랑의 결과가 나타납니다. Kaya ibig sabihin, kung tayo pa ay nag-ugat sa pag-ibig na ito, sa bilang resulta ito, magkaroon tayo ng prutas. 자, 그리스도의 사랑을 점점점 알아가는 가운데 그 뿌리가 깊이 박히면은 그리스도의 사랑이 밖으로 나타나요. Kaya sa pangitan ng ating patuloy na pag-aaral sa pag-ibig ng Diyos, kung magkaroon tayo ng ugat, ipapakita natin ang pag-ibig. 지금 sa 당장 atin. 나타나지 않을 수도 있어요. Ngayon naman, hindi po ito nakikita sa mata ng 그러나 tao. 어느 때가 되면은 뿌리가 깊은 이 나무가 흔들리지 아니하고 열매를 맺듯이 그렇게 됩니다. So sa takdang panahon, dahil malalim ang ugat, ito pa ay nakubunga ng maputi. 그 중국 동부 지역에서 그 원산지인 이런 대나무가 있다고 그래요. 모소라고 하는 대나무가 있답니다. Sa China, meron pong isang bamboo po na tinatawag ito muso. 자, 그걸 한국말로는 모죽이라고도 하는데요. 털모자에다가 대나무 죽자예요. 모죽이에요. 모죽. Sa Korean word, mojuk, ito po ay parang isang bamboo na may kalbo. Parang 근데 그 대나무는 처음 죽순이 이렇게 나왔을 때에 Balo. 한 4년 동안은 자라질 않는데요. So yung katangian ng yung bamboo na ito, sa loob ng 4 hanggang 5 years, walang nakikita. 자, Kahit 4년 동안 그 모죽이라는 그 대나무는 깊이 뿌리를 뻗는 거예요. 4년 동안. Sa loob ng 4 na taon, anong nangyari? Yung ugat niya ay pumapasok sa ilalim. 그런데 4년 동안 그 대나무의 죽순이 약 3cm 정도 자란대요. Sa pagkatapos ng 4 years, nakikita natin mga 3 centimeters taas na bamboo. 근데 5년, 6년부터는 뿌리가 깊이 자라고부터 5년째부터는 하루에 30cm씩 자란대요. Kaya pagkatapos ng 4 years, kung malalim ng ugat niya, pagdating sa 5 taon, yung bamboo ay lumalago araw-araw 30 centimetro, araw-araw. 그리고 단 6주 만에 하루에 30cm씩 자라서 단 6주입니다. 6주면은 7, 6, 42, 42일 정도 되죠. 6주 만에 15m 높이로 자란대요. Yeah, pagkatapos ng 6 weeks, yung bamboo ito ay umaabot sa 15 metro taas. 자, 하나님의 사랑의 역사도 처음에는 미미하고 보이지 않을 수 있어요. Yung pag-ibig ng Diyos, yung pagkilos ng Diyos, hindi nakikita sa pasimula. 그러나 사랑의 뿌리를 박으면은 이 뿌리가 깊이 뿌리를 박아가지고
이 사랑이 점점점 결과로서 나타나는 거예요. Pero kung naugas sila sa pag-ibig ng Diyos ng mabuti, ng mas malalim, bilang resulta ito, magkaroon sila ng prutas. 보이지 않는 동안에 사랑 가운데서 뿌리가 박힙니다. So, parang habang hindi nakikita po ito, naging mas malalim ang ugas sa pag-ibig, 그리고 굳어져 자라는 중입니다. tapos naging tumibaw, and lumalago. 어쩌면은 이 모죽과 같은 그런 현상이 구원받은 그리스도인에게도 있을 수 있습니다. So ito din isang halimbawa ng mabuting halimbawa para sa ating buhay Kristiyano. 자, 지식에 넘치는 그리스도의 사랑입니다. So ito pang pag-ibig na dakila na hihikay sa kaalaman. 에베소서 3장 18절을 보세요. Kaya ng Efeso chapter 3 verse 18, balik po tayo. 자, 능히 모든 성도와 함께 지식에 넘치는 그리스도의 사랑이라고 그랬습니다. So ito po ang pag-ibig ng Diyos na higikay sa lahat, ang kasama ng lahat ng bawal, ang luwa, haba, taas, ang 자, lalim. 지식에 넘치는 그리스도의 사랑은 지식에 넘치는 사랑이라고 했는데 이것은 우리가 이론적으로 지식적으로 아는 그것을 훨씬 더 초월하는 사랑이라는 뜻입니다. So ang pag-ibig ni Kristo higikay sa kaalaman, ibig sabihin hindi kaya natin itong maunawan sa pangitan ng kaalaman lang. 자, 지식에 넘치는 그리스도의 사랑, 그 넓이와 길이와 높이와 깊이가 어떠함을 깨달아서 하나님의 충만하심과 같이 충만하게 되어야 합니다. Kaya dapat maunawaan po natin ang luwag, haba, taas ng lalim ng pag-ibig ng Panginoon Jesus para tayo pa'y mapuno 자, ng lahat ng kapuspusan ng Diyos. 사랑이 충만한 전도인의 설교는 살아있는 설교, 또 살리는 설교, 세우는 설교가 될 겁니다. Sa pangitan ng mensahe ng mga may pag-ibig ng Diyos na ng minister, ang isang tao ay naging malakas tapos naging matatak sa kanilang buhay Kristiyano. 자, 그 설교는 주님의 양들의 삶을 변화시키는 설교가 될 겁니다. Yung sermon na ito ay makapagbigay ng pagbabago sa mga miyembro. 자, 바울의 기도의 절정은 지식에 넘치는 그리스도의 사랑을 알고 자, 여기에 있습니다. Kaya yung panalangin ng Apostle Pablo ay naipunto sa pag-ibig ni Kristo na higikay sa 이 kaalaman. 그리스도의 사랑은 지식을 초월합니다. So ito pa ay higikay sa kaalaman ng kahit anumang kaalaman. 자, 이 사랑은 경험과 체험을 통해서 깨달아지는 사랑입니다. Kaya natin maunawa ng pag-ibig na ito sa pangitan ng ating buhay Kristiyano na may 자, karanasan. 이 사랑을 4차원적인 표현으로 표현하고 있죠. So kaya po ito pa ay 4 dimension, higikay sa 4 dimension. 먼저는 넓이입니다. So kaya po una haba, 그리고 다음은 길입니다. so tapos yung mga luwag, 다음은 높이입니다. tapos taas, 다음은 그리스도의 사랑의 깊이입니다. tapos lalim ng pag-ibig ni Kristo. 자, 이걸 구체적으로 한번 생각해 보겠습니다. So kaya suri natin ito ng detalyado. 자, 넓이는 평면적인 넓이잖아요. Yung luwag naman po ay unang dimension. 그리스도의 사랑은 세상 모든 인족과 모든 민족을 포함합니다. So yung pag-ibig ni Kristo para sa lahat ng uri ng tao sa buong mundo. 자, 그래서 예수님께서는 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 이 세상 모든 사람을 사랑한다라는 그 표현을 요한복음 3장 16절에 하고 있죠. Gaya ng unang Ebanghelyo Juan chapter 3:16, gayon lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. 자, 그리고 그 예수님을 믿는 모든 사람은 누구든지 영생을 얻는다라는 그 사랑입니다. Kaya po yung sino man sa kanyang sumasampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. 차별이 없습니다. So walang pinipili. 그래서 갈라디아서 3장 28절에 너희는 유대인이나 헬라인이나 종이나 자주자나 남자나 여자 없이 다 그리스도 예수 안에서 하나다라고 했어요. Kaya po, kaya ng Galatians chapter 3 verse 28, walang Hudyo, Griego, walang alipin o Malaya, walang lalaki o babae sapagkat kayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus. 자, 그리고 요한계시록 7장 9절에 보면은 요한계시록 7장 9절입니다. Revelation chapter 7:9. 자, 찾아보겠습니다. Buksan po natin Revelation 요한계시록 chapter 7. 7장 9절. Revelation chapter 7:9. 요한계시록 7장 9절입니다. 7장 9절에 이 일 후에 내가 보니
각 나라와 족속과 백성과 방언에서 아무라도 능히 셀 수 없는 큰 무리가 흰옷을 입고 손에 종려가지를 가지고 보좌 앞과 어린 양 앞에 서서 그랬죠. Sabi dito, pagkatapos ng mga bagay na ito, tumingin ako sa naroon ang napakaraming tao na hindi mabilang ng sino man mula sa bawat bansa sa lahat ng lipi, mga bayan, mga wika, nagkatayo sa harapan ng trono, harapan ng korodero, nakasuot ng mapuputing damit. 자, 이 사랑은 차별이 없는 사랑의 넓이를 말하는 거예요. So nakikita natin yung gaano kaluwag ang pag-ibig ng Diyos na walang pinipili. 자, 그리스도 예수는 누구도 차별하지 않았습니다. So ang pag-ibig ng Diyos ay hindi limitado kahit sa anumang tao. 자, 아담의 후손으로 태어난 이 세상 모든 사람입니다. So yung lahat ng saninay ni Adam para sa lahat. 모든 사람을 다 사랑한 거예요. So minamahal ng Panginoon lahat ng tao. 그리스도의 사랑의 넓이가 얼마나 넓습니까? Gaano kaluwag ang pag-ibig ni 우리 Kristo? 전도인도 이런 사랑을 우리의 삶 가운데서 경험하고 체험해야 돼요. Dapat naranasan natin ganitong pag-ibig sa ating ministry, ating buhay. 한국 사람도 사랑하고 필리핀 사람도 사랑하고 Minamahal natin ang Pilipino at Koreano lahat. 그리스도 안에서 남자건 여자건 부자이건 가난한 사람이건 차별이 없어야 됩니다. So walang pinipili sa pagitan ng mga miyembro, babae, lalaki o mayaman, 나를 hirap. 좋아하는 사람이건 싫어하는 사람이건 내 취향과 맞는 사람이건 맞지 않는 사람이건 차별이 없어야 됩니다. kahit sino man po na hindi na gusto sa atin, hindi bagay sa atin, kahit sino man, dapat umibig tayo sa kanila. 전도인은 누구보다도 편견을 가지면 안 됩니다. So dapat wala po tayong favoritism sa ating sarili. 나를 따르고 나를 좋아하는 사람만 가까이 하면 안 됩니다. Dapat iwasan natin yung paklapit sa mga na gusto sa amin lang. 모든 사람을 공평하게 평등하게 대해야 돼요. Dapat yung pag-ibig natin sa lahat ng tao ng 자, bantay-bantay. 이것은 이론적으로는 아는데 실제 생활에서는 그렇지는 못하죠. So kahit alam natin ito sa ating knowledge, 그것은 그리스도의 사랑의 넓이를 아는 게 아니에요. kaya kung hindi kaya sa ating buhay, merong kulang po sa ating palaman. 자, 전도인의 하고 이렇게 반대적인 생각을 가지고 무슨 일을 하면은 항상 반대하고 하는 그 형제 자매가 교회에 있을 수 있잖아요. Paminsan meron pong mga miyembro palaging nakontrata sa atin. 자, 그 형제 자매의 그 잘못된 생각과 태도를 바꾸려고 이 단상에서 설교합니다. Kaya ay ibabahagi namin yung mensahe para baguhin yung kapatiran ito. 설교 중에 공격을 합니다. Kaya paminsan kung gano'n mo nagiging aggressive yung mensahe 자, natin. 내가 지금 하고 있는 이 설교 말씀은 지금 여기 앉아 있는 누구를 향해서 하는 말입니다. 그렇게는 표현을 안 해요. So, syempre, hindi nila nabanggit na yung mensahe ito para sa kanya yon. 누구라고 구체적으로 지적은 안 해도 그 말씀을 듣고 있는 사람은 우리 목사님이 저 설교는 나들으라고 하는 소리구나. 다 압니다. Kahit hindi sinabi ng ganon, malalaman nila na yung sermon ito para sa akin yata. 자, 그러면 우리 목사님이 저 설교 나들으라고 하는 소리네. 참 고맙다. 나 고쳐야겠다. 그런 사람이 있을까요, 없을까요? Kung ganon inisip nila, salamat pastor, babaguhin ko po. Ganon ba? 전도인이 설교 중에 자기를 공격하는 말을 해서 고쳐질 사람 한 사람도 없습니다. So, walang sino man nagbabago sa pamitan ng ganitong sermon. 전도인과 감정을 삽니다. So, magkaroon sila ng mga emotion. 아무리 mga 좋은 nang- 설교를 해도 그 다음부터는 그분에게는 그 설교가 안 들어옵니다. Kaya kahit ang ganda-ganda yung sermon, hindi po ito bagay sa kanya. 왜 Ayaw niya 그럴까요? makinig. Bakit po? 전도인의 마음이 좁아서 그래요. Dahil maliit pala ang puso ng minister. 절대 설교 중에는 공격하는 설교하면 안 됩니다. Dapat hindi po, yung sermon natin, dapat hindi aggressive. 더 구체적인 말로 그 설교를 치는 설교라 그러잖아요. So, parang ito pa ay sermon ng parang ano po. 왜 치는 설교라죠? So, bakit po? 두들겨 패는 설교 말이요. So, parang palo na ito, palo. 사랑이 없어 그래요. So, kasi walang pag-ibig doon eh. 자, 우리의 사랑은 그리스도의 사랑, 그 넓이, 광대무변한 그 넓이, 모든 사람 차별 없이 사랑하는 그 사랑을 우리의 삶 가운데서 전도인이 알아가야 돼요. Kaya ang pag-ibig ni Kristo ay walang limitasyon. Kahit sino man, kahit para sa kanino. Dapat meron po tayong ganitong pag-ibig. 그 다음에 4차원의 표현으로 그 다음 두 번째가 그 길입니다. So, pangalawang dimension ay haba po, haba. 자, 이 길이는 끝이 없어요. So, walang limitasyon sa haba. 자, 사랑하기 시작했습니다. So, simula na po yung pag-ibig. 가다가 마음이 변하면 안 돼요.
Kung dapat hindi po ito nagbabago, 처음에는 사랑이 있는데 나중에 미움으로 바뀌어요. sa pasimula pag-ibig sa dulo naman iba na. 자, 미움보다 더 악한 것이 뭔지 아시죠? So ano pang mas masamang bagay kaysa pag-ayaw? 무관심이에요. Walang pansin. 서로 싸우고 응얼대고 싸우는 그것은 아직도 관심 있는 거예요. Kaya kung meron pong kahit konting away, ibig sabihin meron pa po konting pag-ibig doon. 무관심은 미움보다 더 악한 겁니다. Pero walang pansin, ito mas 자, masama. 처음에는 사랑했어요. Sa simula may pag-ibig, 자, 그리스도의 사랑은 처음 사랑과 마지막 사랑이 똑같습니다. ang pag-ibig ni Kristo, pasimula sa dulo, pare-parehas lang. 그래서 요한복음 13장 1절에 보겠습니다. 요한복음 13장 1절. Gaya ng Juan, Ebanghelyo Juan, chapter 13, verse 1. 요한복음 13장 1절입니다. Juan chapter 13, verse 1. 자, 6월절 전에 예수께서 자기가 세상을 떠나 아버지께로 돌아가실 때가 이른 줄 아시고 세상에 있는 자기 사람들을 사랑하시되 끝까지 사랑하시니라. Bago magpista ng Pasko, alam ng si Jesus dumating na ang oras ng kanyang pagpanaw na sanibutang ito ay patungo sa Ama, yamang minamahal niya ang sarili kanya ng 자, sanlibutan. 이 끝까지 사랑하는 이 사랑은 사랑의 길이가 영원 무궁하다라는 뜻입니다. Kaya sila ay kanyang minamahal hanggang sa katapusan, ibig sabihin magpakailaman ang pag-ibig ni 주님은 Kristo. 우리를 사랑하셔서 십자가에 죽기까지 하셨습니다. Si Jesus ay namatay sa krus dahil minamahal tayo. 이제 우리가 구원을 받았어요. Kaya po, ligtas na po tayo. 내가 실수를 하더라도 Kahit nagkamalay tayo, 주님은 계속 사랑하고 있습니다. pero umiibig pa rin Panginoong Diyos sa atin. 예수님은 베드로를 사랑했습니다. Ang Panginoon Jesus ay umibig kay Pedro, 근데 베드로는 예수님을 저주했습니다. pero si Pedro ay nagsalita ng masama kay Jesus. 나는 그 Para kay 예수 Jesus. 모릅니다. Hindi ko kilala. 저주까지 했잖아요. So, nagbigay niya siya ng mga masamang salita pa. 근데 예수님은 어때요? Pero paano naman si Jesus? 갈릴리 바닷가에 베드로를 다시 찾아왔습니다. Siya pa ay dumating kay Pedro pa ulit sa 왜 Galilea. 찾아오셨을까요? Bakit po ito nangyari? 회복시키기 위해서요. Para bumangon si Pedro. 그래서 다시 복음을 전하는 사도로서의 사명을 주신 거예요. Kaya binigyan pa rin si Pedro ng Panginoon Jesus ng mission. 베드로가 나중에 또 실수한다 할지라도 죄를 짓는다 할지라도 주님은 또 사랑합니다. Kahit si Pedro ay nakakamali pa ulit, ang Panginoon Jesus umibig pa rin kay Pedro. 우리도 그 주님의 사랑을 알아야 됩니다. Kaya kailangan natin maunaw yung ganito pala ang pag-ibig ni Kristo. 그 주님의 사랑은 변함없는 사랑, Ang pag-ibig ni Jesus hindi 무궁한 magbabago, 사랑, magpakailaman. 절대로 끊을 수 없는 사랑입니다. So hindi po ito napuputol. 자, 로마서 8장 38절 39절을 보시겠습니다. Roma chapter 8 verse 38 hanggang 39. 로마서 8장 38절 39절. Roma chapter 38. 자, 다 함께 같이 읽겠습니다. Roma chapter 38 함께 읽겠습니다. hanggang 39. Basahin po Roma natin 8 ng sabay-sabay. 38, 3 to 1. Sapagkat Hindi ka kayo naniwalang lubos na kahit ng kamatayan man, ni ang buhay ni mga anghel, ni mga pinuno, mga bagay na kasalukuyan, ni ang mga bagay na darating na mga kapangyarihan. 예, 주 그리스도 예수 안에 있는 하나님의 사랑에서 끊을 수 없느니라. Na kay Kristo Jesus na Panginoon, hindi makapaghiwalay sa atin ang pag-ibig ng Diyos. 어떤 어려움이 있어도 그 사랑에서 끊을 수 없다는 거예요. Kahit sa anumang sitwasyon, yung hindi po tayo makapaghiwalay sa kanyang pag-ibig. 이 사랑이 바로 그리스도의 사랑입니다. Ito pala ang pag-ibig ng Panginoon Jesus. 그 길입니다. So ito pang haba niya. 자, 3차원 그 세 번째 표현이 바로 높입니다. Yung pangalawang bagay ay ang taas ng pag-ibig ni Kristo. 예수님은 우리를 섬기러 오셨습니다. Ang Panginoon Jesus dumating upang lingkuran ng mga 우리를 tao. 높이러 오신 거예요. Dumating siya upang ipataas 자, 그래서 tayo. 에베소서 2장 5절 6절에 Kaya ng Efeso chapter 2, 5, 6. 허물로 죽은 우리를 그리스도와 함께 살려 주셨어요. So tayo pa'y mga patay sa pangitan nating paksuway, 자, binuhay niya tayo. 그리고 6절에 함께 일으키사 그리스도 예수 안에서 함께 하늘에 앉힌다 그랬죠.
Tapos verse 6, tayo ay muling binuhay kasama niya, pinaupong kasama niya sa sangkalangitan kay Kristo. 자, 이 낮은 이 땅에서 우리를 어디까지 끌어올리시느냐면 하늘에까지 끌어올리시는 그 사랑이요. So sa pamangitan ng pag-ibig niya ito, dinala tayo mula sa sanlibutan hanggang sa langit. 죄인으로서 천국 갈 사람 한 사람도 없잖아요. So sino ang makapunta sa langit bilang isang 근데 우리의 makasalanan? 신분을 죄인에서 의인의 신분으로 격상시켜 줬어요. So binago ng Diyos ang ating position bilang makasalanan tungo sa 자, anak ng 우리를 Diyos. 더러운 썩은 냄새 나는 거름더미에서 일으켜서 방백들과 귀족들과 함께 앉히셨습니다. Iniligtas tayo sa marumi para makaupo tayo sa kasama ng mga mahalagang tao. 그리스도의 사랑은 우리를 높이는 사랑이에요. So pag-ibig ni Kristo ay magbigay ng pagtatayo ng isang tao. 자, 우리 전도인도 이 그리스도의 사랑을 생활 가운데서 경험과 체험으로 배워가야 됩니다. Kaya dapat mauna po natin kung ano pa ang haba ng taas ng pag-ibig ni Kristo. 이론적으로는 도저히 이해할 수 없습니다. Hindi kaya natin itong maunawan sa pangitan ng knowledge lang. 자, 우리 중에 가장 큰 자는 섬기는 자고 종이라 그랬죠. So yung pinakadakilang tao sa amin, isang takalingkod. 우리는 형제 자매를 나보다 더 낮게 여기고 존중하는 마음을 가져야 돼요. Dapat meron po tayong respeto sa lahat ng mga kapatiran. 전도인이 교회에서 높은 사람이 아닙니다. So ang hindi yung yung dakilang tao sa iglesia, hindi minister. 가장 낮은 사람이 돼야 다른 형제 자매들을 높일 수가 있습니다. Kaya dapat tayo pa pinakamababa upang maglingkuran ng mga kapatiran. 왜 그 일을 할 수 있죠? So kaya po, bakit po? 형제 자매를 왜 높일 수가 있습니까? Paano ito gawin? Paano ito ipatas ng yung kapatiran? 지식에 넘치는 그리스도의 사랑을 알기 때문에 그렇습니다. Dahil meron po tayong pag-ibig na higit sa kaalaman. 자, 설교 우리가 전도인이 설교를 하는데 그 설교를 통해서 다른 형제 자매님들이 실망하고 정말 좌절하고 있다가도 독수리 날개치며 얼음같이 그 신앙이 위로 비상할 수 있도록 해야 돼요. Kaya sa pangitan ng ating mensahe, meron pong isang mga kapatiran na nalulungkot, may pagod, para sila pa ay umakyat gaya ng agila. 주일날 말씀을 듣고 나서 집에 돌아갈 때 실망하고 좌절해서 어깨가 축 내려가서 집에 돌아가도록 해서는 안 돼요. Dapat hindi natin hayaan na ang mga kapatiran na umuwi na walang kalakasan, pagod pa. 형제 자매님들의 그 신앙이 위로 올라갈 수 있는 그런 설교가 돼야 됩니다. Kaya dapat ang kapatiran na umaakyat sa langit sa pangitan ng ating mensahe. 그게 바로 사랑이 포함되어 있는 설교예요. So ito pala ang sermon na may pag-ibig na 사랑이 없으면 dakilang. 사람을 끌어내립니다. So kung walang pag-ibig, ang miyembro ay bumababa. 사랑이 있는 설교는 형제 자매님들을 높입니다. Pero kung sermon na may pag-ibig, ang kapatiran umaakyat. 우리 주님이 바로 이 땅에서 하늘에까지 우리를 높이 앉히셨어요. Dinala ng Panginoon Jesus tayo sa langit. 우리를 사랑하시기 때문에 그렇습니다. Dahil minamahal tayo ng Diyos. 자, 그다음에 그 깊이입니다. 사랑의 깊이예요. Tapos yung lalim ng pag-ibig. 예수님은 죽기까지 내려갔습니다. Ang Panginoon na Jesus bumababa hanggang sa kamatayan. 운부에까지 내려갔습니다. Hanggang sa Hades. 자, 우리도 이 세상에서 구원을 받을 때에 정말로 낮아진 상태에서 상하고 통회하는 마음을 가질 때였습니다. Nang tayo din po ay naligtas, ito pang nangyari. Yung puso natin napakababa. 그때 주님이 이 낮은 자리에 오셨어요. Kaya dumating ang Panginoon sa atin. 예수님이 성육신하고 이 땅에 내려오시는 것도 정말로 낮은 자리로 깊이 내려오셨습니다. Kaya ang Panginoon Jesus doon sa langit ay bumaba siya sa mundong ito, pinakamalalim na lugar. 높은 하늘의 보좌를 버리고 이 낮고 천한 인간 세계에 내려오셨습니다. Iniwan niya yung kanyang kaharian doon sa langit para bumaba 그리고 siya sa mundong ito. 죽어서 아리마대 그 부자의 무덤에까지 내려갔습니다. Tapos siya pa ay pumasok sa libingan pa. 그리고 부활하셨습니다. And muli siyang mabuhay. 자, 우리도 어떻게 해야 됩니까? So kaya, ano pa ang tayo lang nating gawin? 가장 낮은 자리에서 형제 자매들을 섬기는 그 그리스도의 사랑을 알아야 됩니다. Dapat malaman natin, maunan po natin ang pag-ibig ng Diyos upang paglingkuran ng kapatiran sa 그 낮아지는 pinakamababang. 사랑, 깊이 내려가는 낮은데 내려가는 그 사랑이 설교에 묻어 있어야 됩니다. Yung pag-ibig na bumababa sa pinakamalalim ng lugar, ito pa ay dapat nasa sermon.
그 설교로 형제 자매님들의 낮아진 그 형제 자매님들이 오르는 거예요. Kaya sa pangitan ng mensang ito, yung mga kapatiran sa nasa kalungkutan ay bumabangon. 자, 사랑이 넘치는 설교. Yung sermon na puspos ng 만약에 pag-ibig. 사랑이 없는 설교는 전달되지만 사랑이 채워지면은 전달을 넘어서 살아납니다. So kaya kung meron pong sermon na walang pag-ibig, ito pa ay umaabot sa kanila. Pero kung may pag-ibig pa, ang pag-ibig din umaabot sa kanila. 사랑이 없는 설교가 전달은 되겠지요. So yung sermon ay makikinig sila kahit walang pag-ibig. 그러나 삶의 변화는 없습니다. Pero hindi sila nagpabago. 자, 그렇다면은 우리 전도인들이 하는 이 사랑이 담긴 그 설교가 얼마나 중요합니까? Kaya gaano kahalaga yung ating sermon na may pag-ibig ni Kristo. 오늘 저는 여러분에게 삶을 변화시키는 설교, 자, 설교의 기교를 말하려고 하는 게 아닙니다. So ngayon, hindi ko na gusto kong sabihin kung mga skills. para sa 설교문을 gusto mo. 어떻게 잘 작성할까? 그 어떤 기술적인 것을 말하는 게 아닙니다. Paano yung gawin yung mabuti ang script? Hindi po ito mensahe ngayon. 내가 성도들에게 생명의 양식으로서 먹이는 그 설교를 할 때에 내 마음이 어떤 마음으로 이 설교를 준비하고 해야 되는가를 말하고 있습니다. Gusto kong sabihin, ano ang dapat yung puso natin, yung ugali natin para sa paghahanda ng yung sermon na ito para sa pagkain ng membro. 베드로가 말합니다. Gaya ng sinabi ni Pedro, 네가 나를 사랑하느냐? minamahal mo ba ako? 먼저 사랑을 확인했죠. So kaya sinabi niyang Panginoon Jesus, 예, 제가 주를 사랑합니다. Opo, minamahal kita Panginoon. 그때 베드로에게 주님이 부탁합니다. So kaya sinabi ng Pedro, 내 양을 먹이라. Panginoon Jesus kay Pedro, pagkain mo 무엇으로 ang aking mga 먹여요? apo. Paano ito pinakain? 주님의 양들에게 말씀을 먹이라는 거예요. So sa pangitan ng salita, 내 양을 먹이라고 하는 것은 설교예요. so ibig sabihin sermon po ito. 이거 얼마나 중요합니까? Kaya po mahalaga ito talaga. 그 설교를 통해서 살기도 하고 죽기도 하고 용기를 얻기도 하고 실망하기도 하고. Sa pangitan ng sermon ito, sila po ay bumangon o bumaksak. So depende sa sermon. 먼저는 사랑입니다. Kaya yung pinakanauna sa lahat, 여러분 pag-ibig. 그 기독교 고전 중에서 토마스 아켄피스라고 하는 사람이 쓰는 그 책을 읽어본 적이 혹시 있습니까? So alam niyo po ba yung Thomas A. Kempis? Yung 자, 그가 쓴 책 libro 중에서 niya? 그리스도를 본받아라는 책도 있고요. So meron pong Imitate Christ yung libro niya. 근데 그 토마스 캠피스라는 분이 이런 말을 했어요. Sabi niya ganito. 자, 그리스도를 본받아의 저자인데 이렇게 말했습니다. Siya po ang paggawa ng libro, Imitate Christ. 그대의 설교가 아니라 Hindi sa pangitan ng inyong mensahe, sermon, 그대의 삶이 사람들을 변화시킵니다. kundi sa pangitan ng inyong buhay, ang tao ay nagbabago. 그런데 그 설교가 사람을 변화시킨 게 아니다 그 말은 사랑이 담겨 있지 아니하는 설교는 사람을 변화시킬 수 없다는 말이에요. Ibig sabihin, yung sermon na walang pag-ibig, hindi po ito magbigay ng pagbabago sa mga tao. 그대의 사랑의 실천이 사람을 변화시킨다. Yung inyong pag-ibig sa inyong buhay ay makapagbigay ng pagbabago sa 그 kanila. 토마스 캠피스는 설교 기술이나 언변보다도 사랑의 깊이가 영혼을 변화시키는 능력임을 보았습니다. So nakita ni Thomas A. Kempis na yung pag-ibig, yung lalim ng pag-ibig ni Kristo ay magbibigay ng pagbabago sa mga kaluluwa. 자, 어느 교회 집사님이 이런 말을 했다고 그래요. Dati ganito daw yung sinabi ng isang deacon 그 kay pastor. 목사님에게 솔직히 고백했답니다. Sinabi niya kay pastor ng mabuti, 목사님, pastor, 저는 설교를 듣고 은혜를 받기보다도 목사님의 눈물로 한 영혼을 품는 모습의 은혜를 봅니다. So pastor, sa pamagitan ng inyong hindi pa sa pamagitan ng inyong sermon, kundi sa pamagitan ng inyong luha para sa ilang kaluluwa, matatanggap ko po yung dakilang biyaya. 목사님의 설교로 내가 은혜를 받은 게 아닙니다. 그 설교에는 사랑이 없어요. So, hindi ko natanggap yung biyaya sa pangitan ng inyong mensahe. Ibig sabihin, ano pang kulang? Pag-ibig. 근데 목사님이 눈물로 품는 그 영혼을 사랑하는 그 삶을 통해서 나는 은혜를 받습니다. Sabi niya, pero yung sa pangitan ng inyong buhay, na may luha pa tungo sa isang kaluluwa,
nagkaroon ako ng biyaya. 자, 어제 말씀 가운데도 말씀드렸죠. Gaya ng 내가 그리스도를 본받는 것 같이 나를 본받는 자 되라고. gaya ng tulad kayo sa akin, gaya ng tulad ko kay Kristo kagabi po. 그리스도는 한 사람의 영혼을 천하를 주고도 목숨을 바꿀 수 없다라고 했습니다. Sabi ng Panginoon Yesus, ang halaga ng kahit isang kaluluwa ay higit sa buong kalawakan. 주님은 바로 사람을 사랑했습니다. Dahil minamahal ng Panginoon Jesus isang kaluluwa, 생명을 사랑했습니다. isang buhay. 자, 우리 목사님이 정말 사람을 사랑하는가, 일 중심인가, 형제 자매님들은 그냥 압니다. So nalalaman ng mga miyembro na yung ating pastor umiibig sa kaluluwa ba o purong trabaho lang? 우리가 하는 설교에도 사람을 사랑하는, 영혼을 사랑하는 것이 그 설교 가운데 배어 있어야 됩니다. Sa dapat yung pag-ibig ng Diyos patungo sa kaluluwa ay nasa ilalim ng ating sermon. 자, 성경이 증언하는 사랑이 얼마나 중요한지 우리에게 말씀해 주고 있죠. So ayon sa Biblia, meron pong mensahe tungkol sa kung gaano kahalaga ang pag-ibig. 자, 그래서 설교자인 우리 전도인들은 정말 설교가 살아야 교회가 삽니다. Kaya kung ang sermon ito ay nagiging malakas, ang iglesia din nagiging malakas. 이런 말도 있죠. 강단이 살아야 교회가 산다. Sabi ng iba, ang pulpit ay mabuhay, ang iglesia to ay mabuhay. 그건 바로 전도인의 설교에 대해서 말씀하고 있습니다. Ito pa ay tungkol sa yung mensahe, sermon ng 자, isang 그리고 minister. 이제 이 설교는 메시지로 흘러가지만 사랑은 우리의 삶 속에 스며든다 그랬죠. Kaya po, yung sermon naman ay mensahe lang, pero yung pag-ibig ni Kristo ay pumapasok sa ating buhay. 자, 그리고 이제 예수님께서는 베드로에게 또 부탁을 합니다. Kaya sinabi ni Jesus kay Pedro, na paulit, 내 양을 먹이라 하고 그 다음에 나를 따르라고 했습니다. pakaimi mo aking mga kordero and sumuno sa akin. 자, 능력은 다시 예수님을 따르는 그 동행에서 나옵니다. Kaya yung kapangyarihan ay nanggagaling sa ating pagsunod sa Panginoon. 요한복음 21장 19절에 나를 따르라라고 말씀하셨죠. Gaya ng Ebanghelyo ni Juan chapter 21 verse 19, sabi dito, 자, sumunod ka sa akin. 전도인이 맡고 있는 그 책임 이전에 동행이 먼저입니다. So, yung ating sumunod sa Panginoon, ito pa ay pinakanauna sa kahit sa lahat ng ministry. 자, 우리가 하는 일이 아니라 동행이 먼저입니다. Ibig sabihin yung ating pagsunod sa Kanya ay mas mauna sa ating ministry. 자, 그래서 예수님께서 사도들을 부를 때에 먼저 나를 따르라라고 먼저 말했어요. Kaya nang tinawag ni Jesus sa mga alagad, sumunod kayo sa akin. Ito pang unang mensahe. 자, 서두에 말씀드리기를 베드로가 물고기를 잡을 때 부르셨다 그랬잖아요. So nang tinawag ni Jesus sa Pedro, si Pedro ay isang 자, mangisda. 마태복음 4장 19절에 사람 낚는 어부가 되게 하기 전에 나를 따르라고 했어요. So sinabi ng Panginoon Jesus, sumunod kayo sa akin. Ito pang unang 자, mensahe. 이런 순서입니다. 나를 따라오너라. Sumunod kayo sa akin. Ito ang 내가 unang. 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라. Kasunod, gagawin ko kayong mga malalakaya ng mga tao. 사도들은 처음부터 사람 낚는 어부가 된 게 아니었어요. So hindi po sila nagiging mga mamalakaya ng mga tao. 예수님을 3년 동안 따라다녔습니다. So ano pang 3.5 years sumunod sa kay 예수님을 Jesus. 배운 거죠. So matutunan nila kung ano po 자, ang 그 buhay ni 예수님을 Kristo. 따르는 것은 바로 예수님과 동행하는 거예요. So yung paklalakbay kasama ng Panginoon, ito pa ay pagsunod 노아는 sa Kanya. 하나님과 동행했습니다. Si Enoch ay sumusunod, lumalakad kasama ng Diyos. 그리고 에녹도 하나님과 동행했습니다. So Noah, Enoch ay lumalakad kasama ng 에녹은 Panginoon. 350년 동안 동행했다고 돼 있습니다. Sabi ng Biblia, si 예. Enoch ay lumalakad kasama ng Panginoon sa loob ng 300 years. 300년을 하나님과 동행했습니다. 300 taon po. 자, 300년과 하나님과 동행할 때에 동행을 했기 때문에 그는 하나님을 기쁘시게 하는 자라는 증거를 받았어요. Dahil siya po ay lumalakad kasama ng Diyos sa loob ng 300 taon, 자, siya 우리가- po ay nagbigay ng kalungkot 우리가 kasiyahan sa 주님과 Diyos. 동행한다는 것은 뭘 이야기합니까? So, anong ibig sabihin nito? 아모스 3장 7절에 보면은 뜻이 의합지 않고 아모스 3장 3절입니다. Amos chapter 3 verse 자, 3. 구약성경 아모스 3장 3절.
Amos chapter 3 보겠습니다. verse 3 po. 아모스 3장 3절. Amos chapter 3 verse 3 po. 자, 함께 읽겠습니다. Amos chapter 3 verse 3. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3 to 1. 두 Makalagad 사람이 ba ng dalawa 의합지 o 못하고야 magkasama malibang 어찌 sila ay mayroong 동행하겠으며. ginawang tipan? 자, 우리가 주님과 동행한다고 하는 것은 주님의 뜻이 내 뜻이에요. So anong ibig sabihin? Yung kalooban ng Diyos ay kalooban ko din. 내 뜻을 주님의 뜻에다 맞추려면 안 되고요. So hindi po ito ibig sabihin yung kalooban ng Diyos dapat nasa akin sa kalooban ko na. 주님의 뜻이면은 가기도 하고 멈추기도 하고 하겠습니다. Kung ito pa ay kalooban ng Diyos, susunod na ako sa inyo o hihinto ako. 자, 그래서 우리는 주님의 뜻을 따라서 우리는 끝까지 주님과 함께 동행하고 가야 됩니다. Kaya hanggang sa katapusan, dapat lumalakad tayo sa Panginoon ayon sa kanyang kalooban. 자, 어떤 목사님이 이렇게 기도했답니다. So isang pastor ay nanalangin daw na ganito, 주님, 나는 이전에는 설교 하려고 골방에 들어갔습니다. dati pumapasok ako sa kwarto para pakhandaan po yung sermon. 이제는 주님을 만나고 싶어서 골방에 들어갑니다. Ngayon naman, pumapasok ako sa kwarto upang magkaroon ako ng fellowship kasama ng 그리고 Diyos. 그 목사님이 이렇게 고백했어요. Hindi, sabi niya, ganito. 자, 그렇게 하자 설교는 내 안에서 만들어지는 것이 아니라 흘러나오는 것이 되었습니다. Kaya yung sermon ay hindi po ito naging gawa ko, kundi po ito galing sa Panginoon. 자, 주님과 동행할 때 Nang tayo pa'y lumalakad kasama ng Diyos, 사랑의 주님의 그 사랑이 설교 가운데 흘러나오게 됩니다. yung pag-ibig ng Panginoon Jesus ay sumali sa ating sermon. 자, 오늘 이 말씀 가운데 주님께서 베드로에게 사명을 맡기시기 전에 3번이나 반복하신 질문이 딱 하나였어요. 네가 나를 사랑하느냐? Kaya yung tatlong beses na yung katanungan ni Jesus kay Pedro ay minamahal mo ba ako? 네가 준비되었느냐가 아닙니다. Hindi sinabi niya handa ka na ba sa 네가 mission? 나를 사랑하느냐? Sa halip, minamahal mo ba ako? 이것은 바로 내가 나와 연결되어 있느냐? Ibig sabihin, ikaw ay may connection ba sa akin? 자, 교회의 부흥은 프로그램이 아닙니다. So, hindi galing sa yung isang program ang muling pagpaon ng iglesia. 교회의 부흥은 강단에서부터 시작됩니다. Ang lakas ng iglesia ay nanggagaling sa pulpito. 강단은 바로 설교자의 심장으로부터 나옵니다. Yung sermon ay nanggagaling sa puso ng isang minister. 교회에 전해지는 이 메시지는 성경 말씀은 변하지 않아요. Yung Biblia, yung mensahe mismo hindi nagbabago, 근데 전도인은 변해요. pero ang minister ay nagbabago. 변하지 않는 하나님의 말씀을 붙잡고 Pero dapat hawakan natin yung salita ng Diyos na hindi nagbabago. 사랑이 담긴 그 메시지가 전해져야 됩니다. Dapat ibahagi natin ang mensahe na may pag-ibig ni Kristo sa aming buhay. 자, 오늘날 성도를 회복시키는 것은 교리나 지식 이전에 전도인의 사랑이 담긴 하나님의 임재입니다. So, sa ating panahon, paano yung mga kapatiran ay bumangon, hindi sa pangitan ng mga doktrina lang, kundi sa pangitan ng pag-ibig ni Kristo. 하나님의 임재를 성도들이 전도인과 동행하는 하나님을 볼 수 있어야 됩니다. Kaya narasan nila yung presensya ng Diyos sa pamagitan ng pag-ibig kasama ng minister. 자, 하박국 3장 2절에 보면 Habakkuk chapter 3장 3. 2절을 찾아보겠습니다. Habakkuk 하박국 3장 2절. chapter 3 verse 2. 자, 함께 읽겠습니다. Habakkuk 3장 chapter 2절. 3 verse 2 po. Basahin po natin ng sabay-sabay. 같이 읽겠습니다. O Panginoon, narinig ko ang tungkol sa iyo. Ako ay natatakot. O Panginoon, buhay mo muli ang inyong mga gawa sa gina ng mga taon. Sa gina ng mga taon ay ipaalam mo yon. Sa kapuotan ay alalahanin mo ang kaawan. 자, 여기 보니까 여호와여 주는 주의 일을 이 수년 내에 부흥케 하옵소서. Sabi dito, O Panginoon, buhay mong muli ang inyong mga gawa sa gina ng mga taon. 이 수년 내에 나타내시옵소서. Sa gina ng mga taon, ipakita mo, ipaalam mo yon. 주님이 곧 오십니다.
darating ang Panginoon Jesus ng madali. 자, 주님이 오시기 전에 우리가 주를 위해서 사는 그 기회가 얼마인지 알 수 없습니다. So hindi natin alam kung ilang taon natitira. 그런데 여기에 뭐라고 하박국이 기도합니까? Pero ano pa ang panalangin ni Habakuk? 교회를 살려 주옵소서라고 말하지 않습니다. Hindi sinabi niya, buhay mo muli ang iglesia. 주의 일을 다시 살려 주옵소서. Buhay mong muli ang inyong gawa ng 그게 Panginoon. 부흥입니다. So yun pa ang 자, restoration. 주님의 일은 조직이 아닙니다. Ang Panginoong, yung ministry hindi galing sa 주님의 mga 일은 바로 사랑의 마음에서 시작됩니다. hindi galing sa mga tao kundi galing sa puso ng Panginoon. 주님, 제가 다시 주님을 사랑합니다. Panginoon, minamahal kita Panginoon ulit. 주님, 제가 다시 영혼을 품습니다. Panginoon, hawakan po yung 주님, yung 제가 kaluluwa. 다시 주님을 따릅니다. Panginoon, gusto kong sumunod sa inyo. 우리는 전도인이기 전에 사랑의 사람으로 일어나야 합니다. Dapat bumangon tayo pa ulit sa pangitan ng bilang taong pag-ibig, tao na may 우리는 pag-ibig. 우리에게 맡겨진 그 사명 일을 위해서 울기 전에 주님 때문에 먼저 울어야 됩니다. Dapat lumapit tayo sa Panginoon, hindi dahil sa ministry, kundi dahil sa pag-ibig. 자, 설교를 준비하기 전에 주님 앞에 우리의 심장을 준비해야 됩니다. Kaya sa halip ng sermon mismo, dapat handain natin yung ating puso. 그 심장은 바로 주님을 향한 뜨거운 심장입니다. So yung pusong ito na dapat handain ay 사랑의 심장입니다. maalam na espiritu, pag-ibig na 자, mainit. 우리의 힘이 아니라 주님의 사랑으로 전도와 목회를 해야 됩니다. Dapat gawin natin ang ating ministry para sa evangelist, hindi sa pangitan nating kapangyarihan, kundi pa sa pangitan ng 자, pag-ibig ni 영혼의 Kristo. 배고픔을 듣는 귀를 가져야 합니다. Dapat meron pong tainga na upang makinig ng mga sigaw ng mga membro. 우리 전도인은 영혼의 상처를 느끼는 마음을 가져야 됩니다. Dapat narasan po natin yung mga sugat ng mga puso ng tao. 그 상처받은 양들을 끌어안았던 그 목자의 팔을 우리는 가져야 됩니다. Dapat meron po tong kamay ng mabuting pastor upang hawakan yung lahat ng mga kaluluwa. 이 회복이 설교자 한 사람 나에게서 끝나지 아니하고 강단 위로 옮겨져야 됩니다. Kaya yung mga pag-ibig ng Diyos, dapat inilipat natin sa pulpito. 이 강단에서의 설교가 형제 자매들에게 생명의 흐름으로 흘러가게 해야 됩니다. Dapat ito pa ay nagpo-follow. Yung pag-ibig ni Kristo ay nagpo-follow mula sa pulpito sa mga miyembro. 교회가 다시 살아나게 So para ang iglesia ay mabuhay, 주님의 피로 사신 교회가 사람의 힘이 아니라 주님의 임재로 다시 숨쉬게 해야 됩니다. so yung iglesia na nabili ng Panginoon sa pangitan ng kanyang dugo, dapat ito pa ay naging lumakas sa pangitan ng pakilos ng yung pag-ibig ng Diyos. 베드로야, 네가 나를 사랑하느냐? So, 이 베드로, 질문이, 이 음성이 오늘 우리에게 들려야 됩니다. Dapat narinig natin ang tanungin ng Panginoon Jesus, gaya ni Pedro, minamahal mo ba ako? 자, 오늘 이 주제의 말씀, 삶을 변화시키는 설교. Yung sermon na makapagbigay ng pagbabago sa mga kaluluwa. 자, 그 설교를 맡은 자들입니다. So ito pa ang ating ministry. 강단이 살아야 교회가 삽니다. Ang pulpito ay naging malakas, mabuhay, ang iglesia ay nagiging maayos. 강단은 전도인이 하는 이 강단에 올라와서 말씀을 선포하는 자는 전도인이기 때문에 전도인의 설교가 살아야 강단이 살고 교회가 삽니다. Kaya yung in charge ng sermon ay minister lang, kaya ang sermon ng minister nagiging malakas, ang iglesia ay nagiging malakas, ay mabuhay. 자, 베드로를 회복시키시고 일으키셨듯이 오늘 주님이 우리 설교자 한 사람 한 사람을 일으켜서 주님의 일이 부흥이 될 수 있도록 우리를 귀하게 사용하시길 바랍니다. So umaasa ako na gaya ng ginawa ng Panginoon Jesus na bumangon si Pedro, sana ito din po ang nangyari sa ating lahat ng kapatiran dito para bumangon tayo tapos lumakas ang ating iglesia. 사랑이 묻어있는 그 설교는 형제 자매님들의 삶을 변화시킵니다.
So yung sermon na may puspos ng pag-ibig ang makapagbigay ng pagbabago sa miyembro. 자, 그 사랑은 바로 지식에 넘치는 그리스도의 사랑입니다. Yung pag-ibig na ito ay higit sa kaalaman. Ito pa ay pag-ibig ni Kristo. 지식에 넘치는 그 그리스도의 사랑은 앉아서 이론적으로 책으로 알 수 있는 게 아닙니다. Hindi kaya natin ito nakuha sa pangitan ng pagbabasa lang. 우리의 삶 가운데서 체험적으로 경험적으로 알아가야 됩니다. Dapat naranasan po natin ang pag-ibig ni Kristo sa pangitan ng ating buhay. 그래서 그 Tuloy-tuloy. 그리스도의 사랑이 우리를 통해서 흘러 넘쳐야 됩니다. Kaya yung pag-ibig ni Kristo mula sa ating puso dapat gumagalaw nakuflow sa mga 그래서 kaluluwa. 오늘 여기 전하 여러분들 여기 앉아 계신 설교자 한 사람 한 사람 사랑이 넘치는 설교를 준비하시고 그 사랑이 흘러가는 그 설교를 하시기 바랍니다. Kaya lahat tayo dito, ako tsaka lahat, pakandaan po natin yung mabuting sermon na mapuspos ng pag-ibig ni Kristo. 좋은 설교는 기교에 넘치는 말을 잘하는 유창한 설교가 아닙니다. So yung ano pa ang mabuting sermon, hindi po ito galing sa ating skill o mabuting salita. 어떤 설교는 말이 서툴 수도 있습니다. Paminsan, hindi po tayo marunong sa mga sermon. 문장이 앞뒤가 안 맞을 수도 있습니다. Paminsan, medyo kakaiba yung structure ng mensahe. 그러나 그 설교 속에 주님의 사랑이 묻어나야 됩니다. Pero kung meron pong pag-ibig ni Kristo, nandun po sa sermon. 그리할 때에 성도들이 변합니다. Kung gano'n ang miyembro ay nagbabago. 영향을 미칩니다. So ito pa ay ma-influenza. 아마 주님은 우리 설교자들에게 그런 설교를 원하실 겁니다. So yun po ang siguro kagustuhan ng Diyos tungo sa atin. 기도하겠습니다. So manalangin po tayo. 거룩하시고 자비로우신 하나님, 우리에게 말씀을 맡겨 주신 거 감사합니다. Salamat po sa inyong pagbibigay ng ganitong tungkulin bilang minister. 이론과 지식을 초월하는 그리스도의 사랑이 묻어나는 그 설교를 준비하게 하시고 강단에서 그 설교가 생명 있는 사랑이 넘치는 설교가 선포되게 해 주옵소서. Pagitulungan niyo po kami upang paghanda ng mga mabuting sermon na may puspos ng inyong pag-ibig para ibagin po ito para sa mga miyembro. 그래서 우리의 설교를 통해서 형제 자매님들의 삶이 변화되게 해 주옵소서. Sa pangitan na nito, sana po ang pamumuhay ng mga kapatiran ay nagbabago. 사랑이 없는 설교는 전달은 되겠지만은 정말 생명이 죽는 설교일 뿐입니다. So nalaman po natin yung mga sermon na walang pag-ibig ni Kristo ay walang kabuluhan. 살아있는 설교를 하게 해 주옵소서. Tulungan mo kami para pakandaan po yung sermon na ito na may buhay. 지혜와 능력을 더해 주옵소서. Bigyan mo kami ng inyong karunungang kapangyarihan. 우리를 귀하게 사용해 주시옵소서. Gamitin mo kami sa pamagitan ng inyong mahalagang mission. 수년 내에 주님의 일이 부흥되게 해 주옵소서. Sa ilang taon, buhay mo ang inyong gawa. 우리가 섬기는 각 지역교회 형제 자매님들을 가장 낮은 자리에서 그 사랑의 깊이 내려가서 형제 자매님들을 섬기는 자가 되게 해 주옵소서. Pagtulungan niyo po kami upang kami po ay pinakamababa sa aming iglesia upang lingkuran ang mga kapatiran sa pangitan ng malalim na pag-ibig ni Kristo. 남은 전도인 수련의 모든 일정 주님께 부탁드리며 So, samahan 우리를 niyo po kami. 사랑하시는 예수님 이름 받들어 기도드립니다. Samahan niyo po kami hanggang sa katapusan ng retreat na ito. Idinalangin namin sa pangalan ng Panginoon Jesus. 아멘. Amen.